maluto. Hello guys, good morning. Salamat po sa patamsak at sa pagbisita. Good morning, good morning, good morning. Salamat guys sa pagbisita guys, and pwede po kayong mag-comment and baba ng inyong link dyan para naman mabalikan po kayo sa pagbisita, para naman mabisita po ang inyong mga bahay-bahay. Ayan, magbabahay-bahay ako mamaya in case magbaba kayo ng inyong link dyan. Ayan, pa-live tayo ngayon sa pagtinda ng ating Mommy Beef Pares. Ayan. Mommy Beef Pares.
Bawal pala sa train. Wala. Nag-aal ako. Bawal pala tubig. Kung ito sa patpuda, doon yung harap ko sa kuha. 5,000 lang. Yeah. Oh, diba? Napuya ang kwet mo ang pundo mo sa Red Bean. Naglalabas lang kami. Kain kami. Ika. Tingting ko lang yan. Natapilasin ko. Kagapon mo kaya. Magkako naman, nabigay ko ng gano'n. Magulog ka na lang din. Ayun na ng mga kuya. Saan ka na kinti. Nabalik. Paano man yan nakukuha? Siyempre, ito pante. Musili. Pagpante, mabot ang mga dulo-apat na ulit. Ay, musili pa. Tatlo ang pabigat yung mga silibing-silibing. Kaya ano pa yan? Mga... Ito eh. Ito yan yan. Sundo, yun ang para kanina. Ito yung napakpang. Ay ba? Hindi mo tayo mag-iinatay ka, ma'am. Gusto ka tayo maulit na may tama. Huwag ko lang hinahap yung mga ilang kung may pigilit ka bang dalan-dalan bang TV pa no? Di ba? Siya, gusto ba yan? Ayun yan. Pag-aga. Mauli pang ka Fernando. Pati rin mga dibansan. Yung ka Fernando. Itong kampasan ko. Yung ang hindi. Kansan Panahon ng Grialpo. Kaya. Kundi yung kampot ang hindi. Pag ako dapat yung tag-Grialpo. Pag ganun ka rin, makakarimos na. Wala sa likod. Anong oras ang gas mo kaya? Kaya, ano ni? Dahil, Ay, itong kung ano? ako na ko niya, alas 20. Papating oras sa Kuya Garay ka eh. Ah, sa'yo ba yan? Iba ko yan. Konti yan. Ako? Street. Ayun, ito pala yan. Konti ko doon pa. 720. Nagkasala pa ba ko lang ko eh. Wala kang konti ka kaya. 360. 360. May kuray. Ayun na. Kadami ko. Parita, kung gusto mo para sa'yo nga do, Pili. ano ba niya? Pag ako yung kuya, pag ikakaraw ko yan, dispatch na sa'yo. Maria ko. Kaya gano'n. Huwag ka dyan, gano'n. Maria. Bahay ko nag-asubol ka rin siya. Ayan. Namaka ka na lang kaming buto at yan, hoy. Bilog-bilog kaya ninyo. Bilog mo. Hindi pa lang. Ano yan, hoy, linugaw. Kaya po, Paris po ni. Ah, pares-pares. Thank you. Thank you.
pinaparibahan din kasi yung malakabalahin nito. Ayos niya. Oh, ay, kaming akin. Oh, heto na tayo. Dapat sa dilim. Okay, salamat. Sandali.
Oh, heto na tayo, yakap sa dilim. Okay, sarap ng mga bagong